Hello mga bahay! Sa today's video, ang gulo ng bahay, ang gulo ng kusina. So kailangan natin na maglinis. Pagtapos maglinis, magluto tayo ng mahahabang talong. Mahahabang talong. Ayan. Nanghingi ako sa kapitbahay ko, sabi niya, mahal daw yung talong ngayon kasi sa inflation rates. Eh, ganito. Pero, hindi ka nagsisisi. Ang laki niya. At saka ang taba. O, diba? Double check kasi baka masunog yung talong mo. Double check mo siya and then bagtarin mo siya sa kabila. Ayan, mahaba ang talong. Ayan, wala kasi kaming uling dito, mayayamanin kasi kami, char. So ngayon ginamit ko itong stove, ginawa ko broil ko siya sa high heat, ninantayin natin hanggang mag-soft. While nagantay tayo, mag-chop tayo ng kamatis, onion, ginger, at green onion. I-double check na naman uli natin. Ayan, squeeze kung mag-soft na siya. And then, i-check mo kung ready na. And then, tanggalin mo siya sa stove. Ayan, ready na yung talong. So, antayin, ayan, mainit pa. Umuusok-usok pa. So, antayin natin siyang mag-cool down. Pag ganito na siya ka-soft, mas madali mo na lang siyang balatan. Ayan, tanggalin mo yung mga skin niya. So, dalawa yung recipe ko sa talong. May kinilaw na talong at saka yung tortang talong. Ayan, dalawang klase. Para sa tortang talong, pudpuran mo ng paminta or pepper. Lagyan mo ng 1 kilong asin. Huwag kalimutan ang magic sarap para sumarap ang buhay ng talong. Ang tips ng masarap ng tortang talong, haluin ng maigi, lagyan ng 4 na itlog at saka haluin para sumarap. Haluin mo siya ng maigi and then magpainit ka ng mantika para sa tortang talong and then lagyan, ibuhos mo siya pag mainit na and then takpan mo siya and wait for it. So while nagantay tayo dun sa tortang talong natin, i-ready natin yung talong na kilawin or kilawin na talong. Basta yun na yun. Haluin mo lang siya ng maigi para sumarap siya. Lagyan mo ng asin, paminta, and then lemon. Squeeze mo yung lemon. Haluin, and then tikman. Naaayon sa sa panlasa, pero pag kulang, lagyan mo ng asin uli or paminta. Ito ang nagpapasarap ay ang sili. Ayan. And then, lagyan mo ng konting suka kasi yung lemon hindi masyadong maasim. Already. I-check natin yung tortang talong natin. Ayan. Ready na. Ayan ang magic trick. Tingnan natin kung ready. Ayan, balik mo ulit. Wow. Oh, diba? Perfect. Ayan, may rice na tayo. May kinilaw na talong. May tortang talong. May nakalimutan pa pala kaming isang hindi pa naluto na ulam, tulingan. 3 tulingan kasi 3 lang din naman kaming kakain. It's ready and yummy. So, nagluluto ka ng ulam, kailangan mo i-eliminate yung amoy ng tulingan isda. So, ang gagawin mo, mag-boil ka ng sobrang lemon or yung skin ng lemon. Then cinnamon stick, pakuluan mo lang siya. Ang the most awaited sauce, suka na may sili. Ayan, ready na tayong kumain. Tulingan, tortang talong, kinilaw na wow! Oh my God! Wow!
my God!